With 7,107 islands, hindi po biro ang paglakbay sa ating bansa. Kaya patuloy ang hamon para sa mas mabilis, komportable at ligtas na biyahe, whether it's land, air, by sea. Magandang gabi po. Ako po si Gio Tingson. Ito ang Gov at Work, ang kusang loob na pag-report sa inyo ng ating mga lingkod bayan. Ang guest cabinet member natin today ang namumuno sa isa sa pinakaunang government agencies na itinatagpa sa ilalim ng Malolos Constitution noong 1899. Join us in our discussion by sending your comments, feedback, and questions in our Facebook page and Twitter account. Ako naman si Aika Robredo. Kaya't wala na pong lipatan, magbabalik agad ang Gov at Work. Pagbubuo at pagpapaganda ng mga infrastruktura para sa ikauunlad ng mga pangunahing transportasyon ng bansa. Ito ang isinusulong ni Secretary Joseph Emilio Aguinaldo Abaya ng Department of Transportation and Communications. Kilala sa tawag na Secretary June Abaya, siya'y naglingkod sa iba't ibang sangay ng gobyerno. Prior to his appointment, nagsilbi si Secretary Abaya sa House of Representatives bilang congressman ng unang distrito ng Cavite. Kasabay nito ang pagkakaluklok niya bilang chairman ng Committee on Appropriations ng mababang kapulungan. Rising from the ranks in over 20 years, nanungkulan siya bilang Lieutenant Commander ng Philippine Navy at nagsilbi bilang aide-de-camp ni Pangulong Corazon Aquino. Isang public servant at scholar ng iba't ibang larangan, great-grandson ni Pangulong Emilio Aguinaldo at ngayoy haligi ng gobyerno para sa pagsulong ng tuwid na daan. Si Secretary June Abaya. Magandang gabi at welcome back po sa Gov at Work. For tonight's episode, gusto naming ipakilala sa inyo ang ating Department of Transportation and Communication Secretary, Secretary Joseph Emilio Aguinaldo Abaya. Sec, magandang gabi po. Ay, magandang gabi, Gio, at magandang gabi, Aika. Sir, good evening. Sir, alam natin na yung DOTC ay isa sa mga ahensyang may pinakamalawak na saklaw at malaki yung contribution niya sa pag-unlad ng ekonomiya. So bilang DOTC Secretary, ano po yung vision niyo para sa ahensya? Well, nung in-assume ko itong position na to, nakikita ko yung transportation is all about moving people and goods to where they want and where they should go. Kaya angkop talaga yung naging slogan na sinimulan ni Secretary Mar, ang aking predecessor, at talaga yan, DOTC Cares, C-A-R-E-S. Basically, CARES would stand for convenient, affordable, reliable, efficient, and safe transportation for all. And sa akin, bagamat pinakahuli yung letter S, pinakamalaga yung safety of people among things. So this is the vision that I see, and hopefully we get to accomplish it during our term in the OTC. Kaakibat nito, sir, na vision na sinasabi niyo, ano po yung pinakamalaking proyekto ngayon ng DOTC? Ang pinakamalaking proyekto namin dyan, yung LRT1 extension to Cavite. It is a 60 billion peso project. Extension to from Baclaran up to Bacoor, Cavite, up to Dasmariñas. Hopefully, we could do it. It's 11.7 kilometers. We'll have additional 156 coaches and civil works that would benefit basically people from Parañaque, Las Piñas, of course, Cavite, and probably parts of Muntinlupa. Itong pinakamalaki, ako'y taga Cavite, wala akong kinalaman sa kalakihan nito. Sir, last time kasi yung guest namin was si Secretary Ramon Jimenez of Department of Tourism. And then isa sa mga napag-usapan namin is yung influx of tourists sa bansa. Ano po yung projects or paano sinasabayan ng DOTC yung projects ng DOT? Kasi 'di ba nasa atin yung airports and ganun. So nag-a-anticipate siya ng increase pa ng mga turista. Ano po yung ginagawa ng DOTC to address this? Dito, di ba, malinaw na malinaw yung pinaka-gateway natin is NAIO 1.
Currently, nire-rehabilitate natin ang NAIA 1 at sana mapaganda rin natin yung plano nating Greeters Lounge para sa mga naghihintay na kababayan natin at naghahatid. Ganun din po makapagbigay tayo ng magandang serbisyo sa mga OFW. So, we are rehabilitating NAIA 1. We're spending close to 2.5 billion pesos for this because it's the very first impression that we project to our tourists once they come in. For NAIA 3, tinatapos namin yung kasunduan natin sa Takinaka. Talagang ipinipilit ko to sa isang USEC natin. Medyo tumatakbo lang yung deadline, but tingin namin ay mapapapirma natin ang Takinaka itong buwan na ito. At ang pangako nila ay matapos nila ang Terminal 3 within 8 months to a year. So we are still hoping na ang NAIA 3 na kasalukuyan ay 52% lang ang gamit, ay magamit natin na 100% by Christmas. That's the most optimistic stand that we could take, and we'll have full NAIA 3 by Christmas. By that time, malilipat na natin yung malalaking airlines ng NAIA 1, malipat sa Terminal 3. Ganon din, may malalaking airport tayong dinidevelop. Kilala sa turismo, siyempre ang Bohol. So may new Panglao Airport. Ang Mactan, Cebu ay nasa pre-qualification stage. Malalaking kampanya ang nasa loob niyan para sila mag-develop at palaguin ang operation and maintenance nito. May bagong airport tayo sa Puerto Princesa, ganun din po sa Daraga. Isa rin ginagawa natin ay i-nitrate ang ilang airports natin dahil nakikita natin ang problema minsan sa NAIA. Medyo traffic, di ba? Medyo iba sa inyo ay umiikot ng ilang beses na nakikita niyo aming probinsya habang naghihintay. So delay to, inefficiency, at hopefully itong 8 airports na lalagyan natin ng ilaw ay makakatulong upang ma-decongest ang NAIA. So yun nga, klaro sa atin, gaya nga na nabanggit din ni Aika na yung sa DOT at dito ay may inclusive growth aspect in terms of the economy. Gaya rin naman nabanggit niyo. Could you be more specific din sa ibang aspeto on how DOTC would specifically contribute to the inclusive growth that the President has been pushing for us? Admittedly, that has been a primary concern of the President. From DOTC, ang main contribution namin dito, impliedly, when we have a lot of infrastructure projects, this would mean work for carpenters, for mga tagahalo ng semento, mga nagdadrive ng heavy equipment. So the billion peso projects, it would imply work for people on the ground. Likewise, helping out in our convergence project with Secretary Jimenez with DOT, tourism would imply jobs. And repeatedly, the President would say every tourist that comes in generates one job. So with millions of tourists coming in and Secretary Mon doing a wonderful job, if you hit 6 million, impliedly you have 6 million additional jobs. Likewise, we in DOTC are planning to rehabilitate and extend the Philippine National Railways close to Aika's heart, because basically it will serve the people of Bicol. And this would indeed have in it, intrinsically, its inclusiveness, especially our fisher folks and farmers from the extreme ends of Luzon. So the products of Bicol could be readily brought to markets, and to cities, and to appropriate areas, while also the agricultural products of Cagayan and Isabela are likewise brought to the market. So it's a strategic asset that we have na medyo napabayaan, but we see its value, and we're putting money into really developing an effective rail system, not only for freight but also for commuter. Likewise, the President has repeatedly mentioned a central Ro-Ro spine. Basically, it's a combined nautical highway and a toll road where where the system would be able to bring goods from Mindanao. Kasalukuyan, it takes you 2 to 3 days to ship goods and people from Luzon to Mindanao. This could probably, ideally, we could ship goods and people within 20 hours from Mindanao to Luzon. So ito siguro nakita namin the inclusive growth contribution of DOTC. Much to do, but I'm sure we will play a vital role.
Okay. At this point, Gio, magbabasa tayo ng questions na posted sa ating social network, sa Facebook and Twitter. Although yung first one, siguro, alam mo sir, marami nagtatanong nito. This was posted by Peter Regala. He was asking kung meron na bang tentative schedule or date yung completion, which was what he said, of NAIA Airport, NAIA Terminal 3. So sir, ulitin ko lang po, ina-expect natin na by Christmas ba, 100% na siya. Yeah, that's the best case scenario. Okay. Actually, nababatikos ako dahil yung nababanggit ko medyo gumagalaw. But Okay. optimistically, best case scenario will still have full NAIA 3 come December. Worst case, I'd say first quarter 2014. So definitely, walang 2015 or 2016 as regards to Terminal 3. Talagang timetable sa ang tanungan pagdating sa DOTC. No? Ito naman, mula kay Raymond Bongalosa, sabi niya, may feasibility studies na po ba ang DOTC para sa nationwide bullet train system? At PPP po ba ito? Well, let me correct. Wala tayong plano magkaroon ng nationwide bullet train system. In fact, yung nababanggit na bullet train sa dyaryo ko rin nabasa. Walang formal proposal or discussion to us as regards to a bullet train. I know some private sector entities are conducting their own studies, but walang formal na binibigay pa sa... So, hinihintay namin ito. Lahat ng malalaking proyekto. At wini-welcome natin yan, yung participation ng private sector. Ang ginagawa namin sa DOTC ay pinag-aaralan nga, yung nabanggit ko kanina, na magkaroon ng commuter and freight train that goes north up to Cagayan, Isabela, and down south up to Sorsogon. Dahil nakikita namin na itong proyektong ito will indeed help farmers and fisher folks na of the extreme ends of northern where poverty is more prevalent, na madala ang kanilang produkto at goods sa merkado. Dahil minsan ang challenge talaga sa kanila, bagat may magagandang produkto, ang nabebenta lang nila sa kapitbahay lang nila, wherever they could extend, di ba, within their limited range. But kung meron kang transportasyon na madadala talaga sa malalaking merkado, then you could probably gain more, di ba, gain more profit and revenues when government intervenes to close the gap in terms of accessibility to markets. Thank you, Sec Abaya. Magbabalik po ang Gov at Work pagkatapos ng short break. Huwag mo kayong aalis. And you're still watching Gov at Work. Kasama pa rin po natin si DOTC Secretary June Abaya. Sa bahaging ito, ito na po yung ating Gov at Work Hangout na kung saan maaaring magtanong ang ating mga online viewers at kung sinong karaniwang tao sa ating Transportation Secretary. Unahin ko po si Attorney Ton Betito. Si Attorney Ton ay nakatira sa May Pasig City at isa po siyang sumasakay ng MRT araw-araw. Ton, your question? Good evening, Secretary. Isa po akong commuter. Araw-araw kong binibaybay ang EDSA papunta sa trabaho ko. Subalit sobrang skip lang po talaga sa MRT. May plano po ba na dagdagan ng mga coaches ng MRT at LRT? Ay, Attorney Ton, good evening. Well, nakikiramay din talaga ako sa inyo araw-araw. Dahil alam ko, kilometro ang linya natin sa MRT 3. Yun lang, ang pagbibili ng coaches at yung karagdagang sasakyan natin, hindi lang to parang tricycle na kung may cash tayo, punta tayo sa dealer, mauwi natin kaagad, no?
Option 1 ay bumili tayo ng 48 additional coaches, roughly mga 3 billion o 4 billion na aabot ito. Ang sad fact ay aabutin ng mga 2 taon bago i-manufacture yung first prototype. No, yung unang trend ay makarating 2 years from now. So not really good news, but at least yung ginagawa ng pamahalaan ay may pera, may pondo, at inumpisa na namin yung procurement process para bumili ng 48 additional coaches. Ang second option namin dito, dahil talaga naghahanap kami ng paraan kung paano maparating na maaga ang karagdagang coaches, kausap namin ang Metro de Madrid. Basically, ito yung MRT, LRT system sa Madrid, Spain. May in-offer silang second-hand trains. Sinisigurado namin na maayos dahil bagong rehab ito. Mukhang kaya, nagpadala tayo ng team sa Spain. Kaya naman patakbuhin sa MRT3. Sinisigurado lang namin sa rail engineers natin na walang compromise sa safety. Dahil sa akin, maski mapatakbo, kung may compromise naman sa safety ay hindi natin papayagan ito. Kagandahan nito, ma-deliver ito ng within 9 months to 1 year. So much quicker than the option to buy new ones. At mas mura, di hamak na mas mura ito. So in-explore namin yung option yan. We could go all second-hand. We could have a combination between second-hand and brand new. Although we are mindful of the fact that maintenance will be an issue for second-hand trains. Ngayon, mas challenging pa yung dalawang type of trains ang mine-maintain mo. Ibig sabihin, karagdagang spare parts, karagdagang logistic systems, karagdagang equipment. But ito'y tinitimbang namin. Ang maganda rito ay may option tayo ng mas mabilis maiparating ang additional coaches. The third option is we go back to the original manufacturer, which is Inicon of Czech Republic. And kinuusap na namin yung Czech ambassador, willing sila tumulong. And ang benepisyo nito, mas mabilis ng konti kaysa brand new, bagamat mas matagal kaysa second hand, ay same train, one kind of train ang i-maintain mo lang. So we have 3 options for MRT3 and we're looking at the most viable option. Okay, thank you, Attorney Ton. We also have Marge Caparas na isang office staff. Marge, you can now ask your question for Sec June. Evening po, Secretary Cabaya. LRT commuter din po kasi ako. So, madalas, ang nangyayari, yung mga ticket vending machines natin, ang tinatanggap lang nila talaga yung mga 2008 and below na coins. So, ang nangyayari po, humahaba yung pila dun sa ticketing booth kasi dun yun yung alternative. May mga plano po ba kayong i-upgrade yung mga ticket vending machines natin? Well, meron. In fact, yung upgrade namin ay tatanggalin na lang natin yung ticketing system natin using the magnetic strips. We have the so-called AFCS. It's the Automatic Fare Collection System. Kung ikaw ay nakabiyahe na sa ibang bansa tulad ng Singapore at Hong Kong, meron dyan yung Octopus or Suica card of Japan na kung saan ay smart technology ang gagamitin dito, smart card, na pwede kang mag-load ng iyong card sa either sa internet o sa mga malls na hindi mo kailangan pumila sa LRT station para i-load lang yung card. At ito'y gagamitin natin at pwedeng gamitin sa LRT1, LRT2, MRT3, and hopefully pati sa toll at sa mga bus, isang card na lang gagamitin natin. And yung advanced stage talaga nito ay e-payment na rin. Pwede kang pambili ng paborito mong merienda o pambili ng toothpaste sa isang mall. So, ito yung malawakang proyekto at vision namin with regards to the automatic fare collection system. In this way, hindi mo na kailangang pumila sa stasyon, pwede kang mag-load para pagdating mo doon ay itatap mo na lang doon sa turnstile at diretso na yung pasok mo nito. Ongoing na yung bidding natin dyan, Gio and Aika. There are roughly, I think, nine bidders in place. And hopefully within the year, ma-award na natin to at makapasok agad tong sistemang ito. Maraming salamat. Okay. Ang next online question naman natin ay magmumula sa Managing Director ng My Life on Board. Isa po siyang frequent traveler at blogger. Yung tanong mo, Sir Michael Ihan Santos.
Secretary, bale, alam naman po natin na madalas napapasama ang NAIA 1 sa worst airport in the world. Ano po ba ang plano nyo para ma-improve ito? I know it takes time, pero ano po ba yung little improvements at hakbang nyo para dito? Well, thanks, Michael. No? For NAIA 1, it is a 30-year-old airport, no? At makita mo sa disenyo pa lang talagang groovy ang dating dahil 1980s pa to. So medyo malayo sa nakikita niyong modern airport sa sine na more of glass and steel and aluminum. Ang ina-address namin ngayon ay yung structural concerns, no? And we see we'll be spending around 1.5 billion para ayusin at hindi maging at risk ang passengers natin dito. Ganun din ay magbubuhos din tayo ng pondo para pagandahin yung loob. Tingin namin may maraming improvements in design, in the flow of people, likewise in the queuing of passengers. Kahapon lamang ay nag-meeting kami kasama si Mr. Bill Luz na siya naghahanda sa APEC at may mga volunteer tayong designers na kusang loob ay tumutulong para pagandahin ang ating airport, and these are the designers that you know who in the latest of fashion and interior design. So tumutulong sila rito at papagandahin natin yung loob. Yung mga toilets natin ay siguro kung galing kang airport ay naipaganda. Ang mahalaga dito ay tiko mas mahina tayo dun sa maintenance, no? Yung operation and maintenance madaling magpagawa, napapabayaan dun sa maintenance, yung patuloy na malinis. So may nagsasuggest bakit hindi natin i-bid out sa mga hotel itong pagpapatakbo ng lounge at saka ng toilet, dahil kung sa hotel parang maganda talaga yung toilets kung pwede ka magtambay doon kung gusto mo. So there are places that you don't try to avoid. As I mentioned earlier, sa Terminal 3, we're hoping and praying that when we sign with the general contractor, Takinaka, best case scenario, we'll have full Terminal 3 by December of this year. Worst case, first quarter of 2014. So these are the things that we do. And we're hoping itong mga bagong airports na nabanggit ko, tulad ng Panglao, ng Daraga, ng Puerto Princesa, at Mactan na PPP project din, ay dumiretso na yung turista doon. I-bypass na yung Manila. It helps decongest Manila. At the same time, yun ang bentahin natin. Dahil kung turista ka, ayaw mo yung marami ka pang pinagdadaan ng iba, marami kang transfers. At ang gusto mo dyan, paglapag mo, you're 10 minutes from the beach or whatever destination. So, yun ang pananaw ni Secretary Jimenez at yun din po ang pananaw ni Secretary Abay. Okay, thank you, Michael. From Cagayan de Oro naman, we are joined by Jennifer Chua. Jennifer, ano yung iyong tanong? Yeah, good evening, Mr. Secretary. Handa na po ba ang lahat sa pagbubukas ng Laguindingan Airport sa June 15? Are all system in place gaya ng navigation aid? And kung totoo po ba na wala pang flight sa gabi? And also, if magpo-provide ba ang airport, since malayo ito sa city, ng van, kasi hirap mag-commute? Good evening. Yung Laguindingan, initially ang plano ng DOTC dyan ay buksan ng April 30. Ready kami at ginawa namin yung test flights, yung test ng systems, lahat ng required system doon. We were ready to open by April 30. However, there may clamor yung mga taga-Cagayan na i-delay ito ng 1 o 2 taon. Dahil naintindihan ko, may concern about, unang-una yung navigational aids. Second thing ko, natural na magre-reklamo sila dahil di hamak, mas malayo itong airport to compared sa old Lumbia Airport, which is probably 30 minutes away. Initially, ang sinabi ko doon, siguro yung paglilipat sa mas malayang airport but di hamak na mas maganda at mas safe, ay dapat maintindihan nila sapagkat yung mga taga-iligan nasa kabila naman ng area na yon ay natutuwa dahil yung dating malayo ay lalapit sa kanila. So yung distance depende na yun kung nasaan ka. Ang naging unang malaking issue dyan was the navigational aids. Admittedly, yung required ILS, the Instrument Landing System,
ay papasok lang sa May 2014. Medyo nahuli to at ginagarantiya namin ay in place niya by 2014. So ngayon, ang Lagindingan is operating on VFR rules, Visual Flight Rules. Ibig sabihin, walang aid of the instrument landing system. However, itinanong ko kaagad ito, yung safety ang pangunahin kong parameter. Tinanong ko yung mga piloto natin sa CAAP, mga dating general sa Philippine Air Force. At sinabi lang, sir, any time of the day, maski wala yung ILS ng Lagindingan, di hamak na mas safe sa akin mag-landing sa Lagindingan kesa yung maraming navigational aids ng Lumbia. Kasi yung Lumbia, kung tingnan natin, hindi niyo po alam, is situated on a hill, on a plateau on top of a hill. So bangin ang gilid niya, mataas, highly affected by weather. So maraming nakakancel na nalipad natin sa Cagayan de Oro. So dito ang naging problema rin nung kausap namin yung mga airlines para tanungin din sa kanila, sang-ayon ba kayo sa sinasabi ng CAAP na dihamak much safer ang Lagindingan as it is kesa sa Lumbia. At doon sa konsultasyon, nag-agree sila na tama sir, mas safe talaga ang Lagindingan maski wala pa yung ILS. However, ang request namin ay kung pwedeng ma-delay ito sapagkat marami na kaming nabentang mga tickets ng pag-i-open nyo ng April 30, tinatawagan namin silang lahat, yung mga malalayong area na walang cell sites, walang cellphone. Yun sir ang hindi namin maabutan para sabihin sa kanila, wala na tayo sa Lumbia, nasa Lagindingan. So, sinabi rin lahat, this is the peak season. We have classes opening sometime first week of June or second week of June. So we, despite our readiness to open Lagindingan, we were considerate enough to listen to the stakeholders, especially the passengers. So we decided na buksan ang Lagindingan on June 15. So we tried our best to delay and also DPWH to build the road, necessary improvements. But at the end of the day, it was delayed, but we're more than ready to open a safe airport. Okay. Okay. Maraming salamat sa mga ka-Google Hangout, Gov at Work Hangout natin na nagtanong. Magbabalik po tayo with Secretary June Abaya pagkatapos ng break. Ito pa rin po ang Gov at Work featuring Transportation Secretary June Abaya. At sa bahaging ito, meron po tayong dalawang guest na magtatanong. And I'll start off, kasama po natin ang isang multi-awarded business reporter ng PDI, ng Philippine Daily Inquirer. Kasama natin si Ms. Doris Dumlao. Ma'am, your questions for Sec Abaya. Magandang gabi, Secretary. Yung ahensya nyo, ang pinakamaraming proyekto na naka-assign under the PPP, na Private-Public Partnership Project. Ilan ba at alin-alin sa mga yon ang sa tingin nyo matatapos bago bumaba ng pwesto ang ating Pangulo? Well, bago ko sagutin yung tanong, ang tingin ko mas mahalaga siguro para hindi naman maging frustrated ang taong bayan sa PPP na ginagawa namin sa DOTC. Ang mahalaga sa akin ay yung ma-bid out, ma-award, maski hindi matapos, makikita ng taong bayan na ginagawa naman. Tingin ko yun ang mas na-appreciate ng taong bayan. Pero just to answer your question, ang confident kaming matatapos ay yung automatic fare collection system, yung binabanggit kong ticketing system.
yung integrated terminal system. Ito yung bus terminals na intermodal na malapit sa tatlo po ito, malapit sa LRT, MRT or PNR such that yung provincial buses na manggagaling sa probinsya ay hindi na ho natin papayagang pumasok sa Metro Manila. Diyan na lang sila titigil at yung mga pasahero bababa dyan, pwedeng sumakay sa LRT, MRT or PNR or gagamit na lang ng jeep or bus within the city. Ang ibang nakikita namin sa LRT2 which is a extension to Masinag and then Antipolo. Basically to be safe, those are the projects that we see. Ang LRT1 which we could award, our biggest project, might finish right before the term of the president ends or right after. Yung ibang airports natin will finish after a quarter or 2 quarters after the term of the president. Yung connector road po, dalawa yan, di ba? Yung connector road projects, yung isa na ginagawa ng grupo ni Manny Pangilinan, isa yung grupo ng San Miguel. Ano pa pong, yun po ba ay, kasi binabanggit ni Pangulo na yan matatapos by 2016 parang dati sinasabi niya. Feasible pa rin po ba na matapos yan within the term or ano pang mga kailangang ayusin doon? Tingin ko possible na matapos pa rin within the term of the president. Kahapon lamang nag-meet kami ni Secretary Purisima, Secretary Singson, Secretary De Lima at Secretary Balisacan para ayusin at tapusin na ito dahil malinaw po sa akin yung bili ng Pangulo na dapat maumpisan upang matapos, lalo na po na makakatulong ito para bawasan ang congestion ng EDSA at yung mga trailer trucks ay imbis na sa EDSA o sa baba dumaan, hopefully dito na sila dadaan para umiwas na kasabay ang ordinary traffic natin. Ang naging malagang issue dito ay yung PNCC. May prangkisa ba o wala? May mga agreements ba dati na dapat nating sundan? Ngayon ay nasa DOJ na po ang mga issues and hopefully yung decision ng DOJ ay mangyari sa linggong ito. From there ay magpo-proceed na kami. Ako, ang attitude ko dyan dahil legal na itong naiiwang na issue. Kung ano pong maging decision ng DOJ ay susundan na lang namin sa DOTC. So it can still and possibly be done within the term of the President. Yung ano naman po, yung pagpapalit ng LTO sa license plates ng mga kotse sa LTO, talaga bang kailangan tayong gumasta para palitan yan agad? At ano pong rational? Ang nakita namin kasi sa LTO natin was quite a surprise to me na briefing ako. We have 8 authorized designs, no? Mula sa bagong lipunan hanggang sa matatag na republika ay otorisado lahat ng plates. So, nakikita ko lang from the law enforcement point of view, mahirap sa nagbabantay na 8 disenyo ang iyong babantayan. Nakahalo na dyan yung peke, yung doble plaka, at saka yung pinaglilipat-lipat na plaka. So, ang nakita ng LTO dyan ay mapalitan na ito at para isang disenyo na lamang. Ganun din may added security features po dito para yung mahirapan na po tayo, halos imposible na maglipat-lipat ng plaka. No, may feature na ganun. Ganun din may barcoding system tayong ilalagay para malaman kung lehitimo yung plaka. Ang sensitive part lang dito yung karagdagang gagastusin ng taong bayan. So malinaw na part ng terms of reference na kapag ang kotse mo ay 3 years or newer, ay hindi ka muna magpapalit. Pag mas matanda sa 3 years, magpapalit ka na. Yun lang, ang kabilin-bilinan ko, ibigay natin at cost sa taong bayan. Huwag nating pagkakitaan pa itong proyekto ito dahil sapagkat may bago tayong ginagawa, hindi naman nila kasalanan o request na magbago tayo. So the minimum inconvenience or burden in their pockets, that's what we're trying to do, to get a one modern LTO standard plate in place. Salamat po. Okay, thank you, Ms. Doris. Andito rin po si Mr. Ernesto Juned Sunido of Blogwatch and Philippine Online Chronicles, baratilia.net. Sir, your questions po for Mr. Secretary. Magandang gabi po, Mr. Secretary. Magandang gabi po. Yung
pag binasa mo po yung mga balita na yon, marami pong kumakastigo dahil either mabagal yung proseso sa ibang ahensya ng DOTC o di kaya may nangyayaring mga allegedly katiwalian. Yung latest, yung dito sa napakawalan na Korean national sa airport. Tapos yung isa yung nagbitiw po sa LTFRB na head. Ano po yung tingin nyo dito? Tapos ano po yung gagawin nyo ukol dito? Well, totoo yan, no? Malaki ang ahensya ng DOTC. Maraming dyan matagal na sa ating pamalan. At sinasabi ko, maraming dyan matitino, magagaling at dedicated na naglilingkod. Yun lang, magkahalo pa rin yan yung may sungay o yung dating gawin pa rin ang nais ipa-real sa DOTC. I'm sure yung maahensyang ito ay lagi kong nababanggit, not necessarily that they're the most corrupt. LTO, LTFRB at tulad na banggit niyo yung Korean National, which is OTS. At sinasabi ko sa kanila, recently, anibersaryo ng LTO at OTS. Sabi ko, kayo ang mukha ni Secretary Abaya dahil ang LTO, LTFRB at OTS sa pangkaraniwang tao, wala silang pakialam sa ICAO standard or sa ano bang latest navigational aid. Pag tinanong yung DOTC, ang nararamdaman nilang ginagawa namin ay yung ginagawa ng LTO at LTFRB. Kaya palagi ko silang nire-remind na ang kabilin-bilinan ng ating Pangulo ay daang matuwid. No? At yun din ang pinapababa ko sa kanila. Isa lang ang guidance ni Secretary Abay, yung daang matuwid. Kung daang matuwid ang tatahakin ninyo, wala kayong problema kay Secretary Abay. Kung may ibang daan na nais yung tahakin na buluktot o shortcut, then magkakaproblema kayo kay Secretary Abaya. So, nakikita namin to, medyo madugo ang proseso. Pinag-aaralan namin dahil alam kong marami dyan ay deeply ingrained. Nabanggit mo yung kay LTFRB Chair Jacob. This has nothing to do with irregularities. Naging personal decision niya lang yon. So we have new people in place and the guidance is clear and we will execute the guidance of the President and the strict guidance of Secretary Abay. Hindi naman po totoo yung sinasabi ng I think, isang columnist na overwhelmed kayo sa position na yon. Overwhelmed? Siguro overworked, not overwhelmed. I am enjoying my job. It is very challenging, definitely very fulfilling for me. Given my engineering background and technical background. But no, I appreciate the work. I appreciate the overload. I appreciate the overtime. Aika knows this. She goes on overtime too. And ang malaking, kasi alam namin yung lahat ng ginagawa namin ay malaking implikasyon sa malaking bahagi ng aming populasyon. So, yung mga desisyon namin mahalaga dahil yung buhay ng pangkaraniwang tao ay naapektuhan namin. That's the satisfaction and fulfillment I get from overtime and overload. Tapos yung sa DOTC, meron kayong sa website nyo, yung complaint form sa Action Center. Meron na bang ano yan? May counterpart na yan, let's say, sa mga taong gumagamit ng mga cellphone na pwede mag-report kagad. At yung nahalata ho namin kasi sa Twitter, meron din kayong ano doon, may mga questions na pumapasok tapos tungkol sa cellphone. Tapos napapapunta nare-refer nyo sa NTC. Ang question ng mga tao doon is, ano yung communication sa DOTC? Masusurprise kayo sa sagot ko. Wala ho kaming communication sa DOTC. Wala ho kaming C sa DOTC. Ang communications offices natin ngayon ay NTC, which is under the Office of the President, and the new ICTO, which succeeded CICT, which is under DOST. May nagsasabi na ibalik to sa DOTC, pero iniiwan ko yan sa desisyon ng ating Pangulo kung dapat nga ba o hindi. Overload na kami, but kung meron man, then we would gladly welcome that. But sa katanungan sa communications, I guess it's better addressed to NTC and DOST.
yun lang yung matanong sa Twitter, wala pa akong Twitter account. Yan po yung isa sa mga proyekto ni Aika at tutulungan niya po ako dyan. Tapos yung sa traffic lab po, meron kayong plano na I think isang pag-aaral na gagawin kung pwede daw ilipat yung mga ibang cargo terminal outside of Metro Manila na I think JICA study na gagawin. Yeah, ang isang malaking problema, challenge na hinahanapan namin ng solusyon ay paano ma-increase ang utilization ng Batangas at Subic Bay. Dahil pareho tong Japanese loans, nagbabayad tayo ng utang, pero ang utilization natin is in single digits. So, nagkaroon ng JICA study kung paano ma-utilize to, not only we get our money's worth for the loan that we took, but actually decongest Metro Manila. No? Dahil yung very profitable yung ports natin in Metro Manila. So, nakikita natin the container vans coming in, the port activity is growing. However, the roads of Manila are not growing as quickly. And think ko, limitado na tong areas for expansion for roads. So, tinitingnan namin ito, may mga JICA recommendations, iba rito, i-cap ang growth ng North Harbor at South Harbor na hanggang dito na lamang kayo. Merong pinag-iisipan ding take or pay, no? Bagamat tayo lahat, si Doris would be familiar with this, na allergic sa take or pay, no? Sa naging karanasan natin dito. Pero ang problema lang sa Batangas or Subic, parang chicken and egg situation yan. Dahil walang pupunta na barko sapagkat wala yung shipper doon. Yung shipper naman doon, hindi pupunta doon dahil walang barko. So, baka kailangan ng government intervention para patagpuin, hindi pwedeng patagpuin yung chicken and egg. Kumbaga para yung egg mauna sa chicken para magkaroon ng solusyon ito. And initially, ang stand namin dyan ay minimal yung government intervention. Hayaan lang natin yung merkadong pumasok. Sinubukan namin to by adjusting fares, walang effect. So, hopefully, itong mga recommendations ng JICA para mapaigi o ma-increase natin yung utilization of Batangas and Subic could indeed be implemented. There are hard decisions to be made. We'll just study it, and if it has to be made, then we'll do it. Thank you. Maraming salamat po, Sir Juned, Ma'am Doris. Sa pagbabalik po natin ang mas personal na buhay ni Secretary Abaya. Huwag po kayong alis. At nagbabalik po tayo sa Gov at Work. Kasama pa natin si DOTC Secretary June Abaya. Puntahan naman natin ang kanyang mas personal at the lighter side of Sec June. Sir, simulan natin sa history. At alam naman po ng karamihan sa atin na great-grandfather niyo po si Emilio Aguinaldo. Pwede po ba kayong magkwento ng family story or anecdote or lesson na lagi niyong kinikwento within the family? Yeah, siguro ito, I'm sure hindi bahagi ng history classes natin nung bata tayo. Pero we know for a fact na he died in 1964 na. Na-miss ko siya by a couple of years. He died at the age of 95. Not the most ideal time for a hero to die. Technically, we think about heroes dying in their early 20s for their heroic acts. He lived a long life. And sa pamilya, we know for a fact he won almost all, if not all, of his battles in Cavite. So, pinapaliwanag yan ng aking mga magulang at tinatanong anong dahilan doon. Ang kwento nila, may
anting-anting si General Aguinaldo. At meron din siyang kaibigang kapre. For those who don't know what kapres are, they're friendly giants. So, yun ang dahilan kung bakit hindi tumatalab ang bolo o bala sa kanya sa labanan. Ganun din ay may katulong siyang kapre para talunin yung mas equipped and more powerful puwersa ng Kastila. At meron nga nagsabi niya, nung namamatay na siya sa Veterans Hospital, hinahanap niya yung lolo ko. At ang kwento nun ay ipagbibilin o ta-transfer niya sana yung anting-anting sa lolo ko. Yun lang, medyo na-traffic eh. May traffic na sa Cavite. Hindi siya umabot, namatay siya. At ang kwento doon, may puting marble-like substance na nakita ng nurse na lumabas sa bibig. Oh my God. Kaya nang bumisita ako sa Veterans Hospital, tinanong ko yung doktor doon kung meron silang nawawalis na marble na puti. Baka sakali kung hindi man naipasa sa lolo ko ay mapunta man lang sa apo sa tuhod. Sir, marami kaming humahanga sa resume mo. Actually, marami kayong nai-intimidate. So parang, di ba, nag-Navy ka, and then you took up law, and then, anyway, if you can learn something that's out of character, what would it be? Out of character. Yeah, it's not really, not a drop of talent was given by God to me to sing and dance. So, dito sa posisyong bilang cabinet secretary, nakikita ko maraming oportunidad na magkaroon ng dance and singing volunteer contest. So, kapag dumating na doon ay dahan-dahan na akong lumalapit sa pintuan para hindi mapansin ng ating Pangulo o hindi mapansin o hindi matawag ng MC. Dahil sinasabi ko, kesa pakantahin nyo or pasayawin nyo ako, ay mas prefer ko pang kumain ng apoy o kumain ng bubog. Sige sir, maliban na sa pagkain ng apoy o bubog, kung bibigyan kayo ng superpowers for a day, ano tong klaseng superpowers na pipiliin ninyo? Parang beauty contest yung ginagawa natin. World peace ba? I think yun ang pinakamahirap na tanong. But true, I thought about that and if I had powers to have peace. Peace, not basically absence of violence or war, but peace in society, peace within your family, and most importantly, peace within yourself and your creator. Dahil if you have that, then parang there's no limit to what you can do. Your potential could come out, you convert potential to kinetic. There's no limitations if you're at peace with your God, yourself, your family, your society. Then you get maximum output from mankind. Ito sir, DOTC related naman. Kung ikaw yung magdadrive or mag-ooperate ng MRT, ano yung patutugtugin yung music sa mga commuters? Minsan gagawin ko yan. bago ako matapos magdadrive talaga tayo, Aika. Actually, hindi ako mahilig sa music. I don't own an iPod. I don't have much time to. But isa sa mga paborito kong kanta ay yung, malamang hindi nyo kilala, ay yung Horse with No Name. Hindi Sa reaction lang ninyo, mukhang hindi nyo naabutan. Sung by iTunes. Sung by America. Sabi ko, gusto ko dahil mahaba ito. So, sa lahaba ng pila, sa duty ng MRT driver, patugtugin niya to, aabot siya mula Trinoma hanggang Baclaran, hindi pa tapos. And it starts with, on the first part of the journey, I was looking at all the life. I see plants and birds and rocks and things. So, it goes to his first day, aabot siya hanggang 9th day. So, ibig sabihin, kung patugtugin ito, mawiwili siya, and maganda yung, madaling maalala yung kanyang chorus, yung refrain, because it just goes la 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 la. So madaling maalala, a nice tune, and siguro mag-i-issue kami ng memorandum circular going official theme song ng MRT3 ang Horse with No Name. Maraming salamat po. Sec, your closing message to all our viewers. Well, to all our viewers, thank you for this opportunity from Gov Work to give me the opportunity to explain what we're doing with DOTC. We do appreciate your patience, your consideration for the things that we have to do but we haven't delivered yet. We assure you, ginagawa namin ang lahat
para mapabilis itong mga PPP, ma-address ang kabalukturan ng ilang ahensya at maayos lahat ito. Tulad na nabanggit ko sa umpisa, ang pangunahing misyon namin sa DOTC ay to transfer or to move people and goods efficiently, conveniently, in an affordable, reliable, efficient, and safe manner. Likewise, in this mission of moving goods and people, we know in math that the shortest distance between 2 points is a straight line. Kaya dito po sa DOTC, daang matuwid lang po ang tatahakin natin at tingin namin daang matuwid lang po ang dapat na daanan po nating lahat. Maraming salamat. Once again, thank you to Secretary June Abaya at maraming salamat sa inyong panonood. This has been another episode of Gov at Work, ang taus-pusong paglapit sa inyo ng pamahalaang Aquino sa pamamagitan ng telebisyon at social media. Find out kung sino ang next cabinet member na magre-report sa inyo sa kanilang mga proyekto para sa buong bansa. Maaari niyo pong padala ang inyong mga tanong sa aming Facebook at Twitter accounts o kausapin niyo kami sa Gov at Work Hangout. Sa ngalan po ni Aiga Robredo, ako po si Gio Tingson at ito ang Gov at Work.